guys, okra ang paborito ko. Alam mo guys tap guys, sup ulo. What's up mga kawitik? For today's video, magmumukbang tayo ng healthy food. Ginisang kalabasa na may okra, talong, at pritong sibrim. Ito po ang ating lalantakan. Kaya magprimo na tayo. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Guys, kain muna tayo. Sana meron kayong kinakain. Yummy. First bite guys. Okra ang paborito ko. Talong prito. Sarap. Sausawan natin suka. Isawsaw ang sibrim pinirito. Ihansak sa baba. Baw. Talong. Guys, supportahin ninyo yung YouTube channel ko, Boy Witik Production, and fan page ko, Boy Witik Official. Alam mo guys puti yung laman guys, oh. Sibrim. Tilugon nga isda ni. Wala ni kontrang isda ah. So mga sakit-sakit na to, wala. Ang laman nito para ding pampano. Para masarap pa sa pampano. Medyo mahal ang kilo nito guys.
talong prito Mangaon mga silingan. Lahir agad pong kalabasa dito sa Pilipinas, guys. Pati balat makakain. Dito na makain pero tigas. Grabe, guys, oh. Sarap. Sarap ng sausawan. Itong isda ubusin ko. Itong gulay. Depende. Busog nga ako eh. Busog na.
Ingat lang tayo sa tinik. Ingat lang tayo sa tinik. Oh, dagag tinik guys. Maglami ang bukuno ni sugbaon ng isda ah. Maglami ni. Ako pa ko kasuway. Sea bream. Ingat sa tinik. Sa exciting part na guys, sup-sup ulo. Lamia guys. Lamia kayo. Lame kayo. The best yun yung isda guys. Sea bream. Hindi ko alam kung meron ba ito sa Pilipinas, yung sea bream. Anong pangalan sa Pinas? Busog na ko guys. Ang drinks natin ay tubig lang. Busog na po ako guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Hasta la vista, Lodi.